Ba pare, mamalis ka lang naman papalisan. Uy, tatang ko kasi pare, yung tiro na ka na ako, dapat panay kang advance. Batang ka panay mamaligwa, anyapin hanggang alapang kalat, papalisan ko na ngayon. Itatang mo niya mo rin yung tiro na ako eh. Dapat puta ko pa mong tagay niya eh. O na yung in-advance ko yan, banta, ina ko mong tapo ito. So mga mo rin yung turo ng tatang. Bagay ako, anak ko pa, tuturo na yung mga. Oy mga pare ko eh. Ano ba? Karo. Nanano ko ken? Ala, istorya mo itong turo na rin tatang mi. Ang dapat, panay kang advance, mag-isip. Batang mamaligwa. Solid pare. Mayroon tiro ng tatang ko eh. Nagkakaluguran lapin talaga. Bo, yung mo sasabihan, in-advance mo muna man yung pamamunta mo Kenny. Anyatsu na ka naman Kenny. Hali pare, punta ako hospital kanin. Ano man ako hospital? Ako hospital yung tatang ko. Ninano ya pare, ba't mo hospital ya? Ala, okay ya mo. Di pa hospital na ngayon para putang may atake ya ka no. Ini pa hospital. Mga pare ko, uy, nanalo ko na ito. Galing naman. Magkano? Di ko pa alam eh. Kung magkano. Kasi bukas pa lang nirarapol, eh may lakad ako bukas. Kaya kukunin ko na ngayon. Ano na ito? Bukas pa pala yung rapol, napaka-advance mo na mag-set. Uwi ka nga doon. Uwi! Nadamay mo pa kami sa sobrang pag-advance mo mag-isip. Sana yung mapanata pero pare paratang yun. Dahil sigurado man dami ang pera yun eh. Turo! Ba't may mula ilaro ito? Mandang pamusa ng pera.